Dear Tarabita, istorya ikman ti kabibiyag ko, may sa aklaeng nga probinsyana nga bakla. Nabuyak gamen iti programa yo ijay YouTube channel nga Miss Tarabita Vlogs. Ket naka-il-ilik amin nga videos yo. Ket dagos nakmet nga nag-subscribe sa tumabuyak amin nga vlogs yo. Dagos nak nga nagsurat kanyam Tarabita, tasapay ko ket mapilim nga istoryaen ti kabibiyag ko. Siya ni Marciana. Agtawen iti 15, agtalin na iti barangay Mapukpukaw. Daytoy iti istorya iti biyag ko. Agiti masitas, natay danto pinana, wasang sango sibuan ta. Baog magpato pinana. Biglang. Hey! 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 Ate mo ni ha, subas pasali. Maricar! Ano si Dayo? Apikas lang Apo! Api natin, dagiti masitas. Ay, okay ni nga mamasitas mo. Di ka lang makisama mo. Api sa ati light ko. Ni light kat. Sa ati light. Ay, nada perfect. Wow! Awang man lang. Diyos ko, kanay lang ang ubray ko. Ito, kininanatang stepmother. Stepmother ko pala data ko buong nga ba? Oh. Diyos ko. Ayun na itong ubray. Nagtap-tap kaltiro ko panalatan di. Maxipil. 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 Tay, mabuting mga isin. Nani mother, father ko. Ito, kininanatang stepmother. Ubingak pay laeng idinatay ni inang ko. Nagasawa met nga dagos tay utog nga tatang ko. Awan mabalinak Tarabita ta isumet mangbiag kanyami. Naungit ken baon nga baon ni stepmother ko. Marciana! Apo! Diyos ko malimon, di ka pa naka-obra. O kinina. O kinina. O kinina. Kalaglam-lamot ti paglaingam. Marciana! Apa! Apa! Diyos ko! Apay! Nagado nga ako, nagati ubray. Ang kagwalis. Kagwalis! Diyos ko! Malimbano, di ka pa naka-obra. Kinalbaw nga ba? Wala si mamin, dagito yun ang amin, dagito walisin. Baw nga ba? Tatalala. Siya mauma talaga. Tang-urot tingin talata. Punyet. Baw nga ba? O malak. Ipasila na tumalakan niya. Inabraw. Inaratang siya mother. O malak. Tanay! Hey! Hey! Para tanay! Oh, baong nga baong ni. Ano ako? Ano mo? Tanay! Habang bumaybayag, ket alilain nakmeten ni stepmother ko. Permi Tarabita, tirigat ko ditoy nga balay. Marciana, di ka ba nalpas dita? Nalpasog! Makabay, bayag ti kungguray mo nga ube nga po. Alam ko, agigita Mangan mga ka nila manom. papaubara. Bara! Mangan ka manon, Diyos ko. Ibag pa kanya mother, kaya nakapurpuraw mong tarupa mo. Ano sam ako, Diyos ko hanggang mo nga anak. Apo, pasalamat ka ta. Pinagyan ka dito balay ni. Kaya atin to, braong. At ang tunto mo nga tatang ko tila mas asawa na nakaasawa. Kaya kas dito na pintasa. Ano ba na? Ano yung baong mo? Yung kaagluto, malpas dito yung kaagluto. Ni, mabisin na giti kwan, mabisin na tatang mong. Kaagluto. Nagbayag ko nga pinagpanpanunutan no kasano nga ta iti aramidik ken stepmother ko. Kayat ko nga malpas aminin nga rigat ko iso nga daytoy lang ta amok nga mangsulbar daytoy nga problema.
Alagaan ti pagi ko tabaong nga baong mo datang ako ni pangabako. Sa marikon ano mamamisanin. Ano ay magpinagbibigay ko. Wala kang kita mano di pa ngagpuri paspas dati pang patay ti ipis. Marsyana, haya naman dano, makaon inumak ti dano, Marsyana. Gusto, nagbuntag ti gungguran natin nga babae. Makapa-stress. Sinamal ko ni stepmother ko, tatlo agtal namit ten tilubong ko. Data manawa! At titikak ti sa malnan talagang iti nga may stroke. Ika man. Ay, ati pagpatay ti ikis-ikis si kayaya. At daw mo ubra ako sila ng sika. Punyeta. Bawa na Nels. Nanat pa, Diyos ko, may kadwala ka asawa. At tinatkansan nito, ano mamisang na matay nato. Beta tayo na Nets. Dito ka nga tayo. Kinilanap ta. Saan matay na Nets? Ay, ito yung nagbiag tanong ko. Sigalat sa asawain ng tanitatang ko na Nets. Alam mo niya asawa mo siya. Ay baka mangilda kasi ka to, kinilanap ta. Marsyana, di dano. When mother! Namamaot ka nga kwa. Ate ni mother! Natalos na ito? Siyempre, anos kung kababa yung kanya. Siyempre, bakong Baka hanta mo agkita na ito yung ipainom mo kanya. At anong sangkala to? Tabahan yung danto ipamanang kanya. Baka lasunin na mo. Madem! Marsyana! Oh! Gusto mo ulawa mo? Ano yung painom mo? Dano! Maulawa. Sabi maulaw ka, mother! Apo yun ko. Yaya na tayo! Dati baka may inom ko, baka siya sumarunong. Ita ka nga baso pa. Oh, Diyos ko. Hindi ko mapahinga natay ka. Talagang haya-hay ti pinagbiagtan niya haya. Kasi tamat ka nga tayo dati. May kaduwang asawang tatang ko. Oy, kaskasan mo. Tininap. Pinagpiliga mo kanya. Naragsak nga natay ka. Oh, Diyos ko. Yaya, may kagsayang butil ni Sinsinani. Tabakal aryahin na tala. Ket day apo ti istorya ni Marsyana, nilason namot gaya men ni inang na. Anang arod nga iti maipayok kanyam kabsat, ket napamumiten nilason ni inang mo. Sapay kumata, mayat ti biag mo tatan, taawanin ti parparikot mo. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Mr. Rabita Vlogs. Ragragsak lang gagayem, awanti personalan. Bye-bye!